Hi mga barats! Isang panibagong araw na naman at samahan nyo nga ako pumasok sa school. Bali maaga nga pala ako dyan nagising at nag-prepare dahil ngayong araw nga ay Teachers Sports Day namin at dadayo nga kami sa ibang school kung saan dito lang din sa Bangkok. Kaya tara! 6:50 AM nga pala ang call time namin dyan at 6:30 pa lang ay nasa office na ako kaya naman nagkaroon pa ako ng time dyan para mag-breakfast. Anyway, inagahan ko talaga dyan na pumasok para makapag-breakfast na rin kasi baka nga magutom ako mamaya at wala ngang mabilhan ng pagkain doon. At pagkatapos ko nga dyan ay sinuot ko na rin itong costume ko na hindi ko nga alam ay magiging clown pala ako for today's video. Pero sa ngalan ng sahod, aarte ka pa ba? Charot. At pagkalipas nga ng ilang minuto dyan ay nakarating na kami dito sa Non-Si Witaya School kung saan dito nga gaganapin ang event. At ilang saglit nga lang dyan ay nag-start na rin ang parade kung saan dinaluhan ito ng iba't ibang school dito rin sa Thailand. After nga ng parade ay tinanggal ko na rin yung costume ko dahil sobrang init nga ito sa katawan plus mainit pa yung panahon at nag-breakfast na rin ako at buti na nga lang dyan ay meron palang free breakfast. Ilang saglit nga lang dyan ay nag-start na rin yung game at sumalang na nga yung team namin sa football kung saan meron nga kaming representative dyan sa department namin. At nung tanghali na nga dyan ay pumasok na nga kami sa hall para mag-lunch kung saan sobrang busog nga kami dyan kasi ang sasarap ng pagkain at habang nagla-lunch nga kami dyan ay ginagawa na rin yung socio-cultural events. O siya, dito muna, Kapun Kap.